Go, sir. Hi, Chi! My personal cook. Luto siya ng bacon. At saka, kain na kami ng breakfast. Kumukulo na. Kumukulo na yung mga dami namin ni Olivia. Eh, bakit kayo excited masyado lagi, Olivia? Mwah! At si Olivia, ito yung sa kanya. This is officially our day 1. Di ba, Olivia? Day 1. Day 1 here sa... dito sa UK, sa Uville. Nasa Uville kami. Oh, may stand na ang baby ko. At makulit yung baby ko. Ayun. We just had breakfast. Breakfast kami kanina. Cooked by Paichi. And ngayon, dito lang muna kami. Hinihintay kong maantok si Olivia. And, so yeah, ito yung room namin. Medyo magulo pa. Magulo yung room. Kasi, dumating kami. Ika. And, ipapakita ako na, tada! The view outside Paichi's window. Yan. Malamig na siya. Malamig siya, guys. Sa... Yan. Tapos may mga naririnig kayo. See? May narinig kayong mga nag-tweet na bird. I just finished my skincare. Tapos, wow, galing talaga ng hair ko. Yeah, so, mamaya, tingnan natin kung ano pang mag-vlog namin. Hindi kami masyadong papasyal ngayon daw. Bukas na yung official pasyal daw. Di ko alam kung saan. Wow, we're here! Uy, naging jolly nung may camera. Naging jolly. We're here! Hoy! Hi! Kumusta daw? Hi, sabi ni Olivia, hi! I'm currently watching Isn't It Romantic sa Netflix. And, yan, magulo ang sala kasi si Olivia. And, look at my cook. Cooking our lunch. I don't know the menu na hindi pa naligo. Lumabas kami kanina. Diba? Lumabas tayo kanina. Grabe, klaro naman tong pimple ko. Ha? Sige. Yeah, because... Yes. Pwede pa naman kasi yan. Hello, Olivia! Hello, world! Ay, grabe. Hindi kami nakalabas pa din kasi ang bad ng weather daw. Tapos ang dry pa ng lips ko. Nakapitrol ng jelly lang ako. Bye-bye. Bye-bye sa camera. Bye-bye. Bye-bye na? Bye-bye. So, andito lang kami sa room. Baka mag-lunch na din. Clap your hands. Clap your hands. Pakita mo sa- Clap your hands, everybody. Everybody, clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Bye-bye. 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 Close open. Close open. Close open. Close open.
Close, open. Align. Align. Okay, ang lahat na lang nagagawa naman ng baby ko. The best baby talaga yung baby ko. Wow. Grabe, wala akong lipstick. Wala akong pimple ko. Tingnan mo, it's... Oh, ang wind. Oh. Di kami makalabas. Galing. Nice one. Ayun, we're going to have lunch. And for lunch, we have... Oh my God, not focusing. Okay. What do we have for lunch, Olivia? Huh? We have garlic bread and spaghetti. Actually, yung kasama ni Paichi ang nag-bake. Okay, kasi paano to? Nagawa ng spaghetti. Makikikain lang kami. Joke. Wait, bakit ka nag-smell? Tingnan mo si Olivia. Ayaw niya magpababa. Umiiyak. Hay nako. Umiiyak ang anak ko pag ginababa. Hay nako. Bababa. La. Well, today is windy day. At saka parang umulan pa. So, Olivia. So, parang hindi ka makakalabas na naman ulit. What a day. Punta sana kami somewhere para naman ma-explore namin tong place na to. But to no avail. Hindi kami makapalis dito, Olivia, diba? Anyway, okay lang. 1 month naman kami dito. So, let's just enjoy whatever that comes our way. And kanina, I watched Isn't It Romantic sa Netflix. Yan. Gawa na lang kaya ako ng room tour, Paichi. Joke. Yan. Let's power it. Yan. Netflix. What will we watch? We'll be watching The Umbrella Academy. Pero ilang episodes to? Ganito. Play. Wow! Umbrella Academy! Okay? We'll be watching that. Okay?